kapadyak dito kayo ngayon sa C5. Nagkukuha kayo. Oo. Tayo dalawa. C5 kami ngayon, so babike check ulit tayo. Kahapon high-end bike ngayon, babike check natin. Classic bike. Ayun, dito. Meron tayong kasama Hello mga kapadyak ko, ito ngayon yung may-ari ng bike, long time friend, si Kuya Tony Lenyes. Kuya, ayan, okay. So ibabike check po natin yung kanyang bisikleta. Ito po ay classic. Yung kahapon, binike check natin, medyo high end yun, carbon. Ito classic bike. Yan po yung may-ari Kuya Tony. Okay, so let's start po. Yung batalya po nito, ang brand is Raleigh. Ayan. Ano po yan mga kapadyak? Italian brand, Raleigh. At yung tubing nito ay gawa ng Reynolds. Yeah, Reynolds. Reynolds. Steel alloy na Reynolds yung tubing niya. Classic bike po ito. Yan. Yung batalyon niya. Okay. Ang group set naman po ay Shimano 600 na Arabis. Arabis. Ngayon yung mga kapadyak po, yan pa yung mga old school na shifter. Shimano 600. Yung brake lever is Shimano 600 din. Yung caliper brake front and rear Shimano 600 na Arabis. Kuya Tony, ano size nung wheel set nito? 27? O 700 sina? 700 yan. Okay. So yung gulong nito o yung wheel set 700 sina. Pero yung mga naunang labas noon is 27. Ayan mga kapadyak, yung nito, ang ganda oh. Naka-chrome. Ayan. Yung boha nito Kuya Ton, ano? Alin? Yung hub. Hindi ko na maalala pare. Tagal na. Hindi ba? Pero classic din yung hub niya. And then yung rim is ukay. Yung AAI na gawa sa Japan. So gamit ng gulong is Pana Racer 700 by naka quick release. Yung crankset is Shimano 600 din, Kuya Ton. Arabes pa rin yan. Arabes pa rin. At yung bottom bracket niya, ayan. Yung old school na square tapered. Ayan, makikita nyo yung mga tatak. Ayan o, Raleigh team. Ginamit or lumabas na 1970 to 1971 World Champion. Yung front derailleur, Shimano 600 din na Arabis. Made in England. Yan mga kapadyak, napakaganda ng plato. Classic na classic. Shimano 600. Anong gear nito Kuya Tony? 52? Actually ano yan, 1982. Pero 1980 yung frame. Hindi, yung gearing Kuya. Ay. 52-42? Parang ganun siya, yung gear nito 52-42. Ayan yung front derailleur, napakaganda. And yung rear derailleur, Arabis din na Shimano 600. Tapos ano lang siya, 1, 2, 3, 4, 5 speed na threaded type na sprocket. Ito dati itsura yan. Kalawang. Ito naman po, napakaganda ng upuan. Classic na classic. Brooks Raleigh. Tapos yung kanyang handle post is ano ba tatak nito Kuya? Bumabase pero classic din yung Columbus na staple tape.
Okay, yung Manobela, Oo. Columbus. Ayan. At yung kanyang wiring o yung kable, yun pa yung tinatawag namin noon ng McDonald's nasa labas. Pati yung headset Shimano 600 na old school. So, original to na bike. Mali. Ayan pa. Ayan, so yan po yung bike ni Kuya Ton na Raleigh, Team Raleigh na made in Italy. Tama ba? Italy? Italy. Oh, Ayan. doon ka pa rin? Kuya Ton, magkano nag-assist mo dyan? Estimate. Kasi bigay lang yung group set sa akin ni ano, Ah, yung anak okay. ko sa from Dubai. So libre yung group set. Oo. Yung frame ata mga ayaw kasi bigay sa akin nung ano yun eh, nung dahil sa lolo ng lolo daw niya yun eh. Okay. So, mga kung hindi ako nakakabili, 14K or 18. 14. Okay. So yung mga kapadyak, binenta raw sa kanya yung basalya, mga around 14K. Pero classic yan. Si Kuya Tony Menyes. Matagal na rin si Cristo mga kapadyak. Yeah, so maraming salamat Kuya Ton. Wala ka ba sa shoutout? Wala. Wala? Asawa, girlfriend, kabit. Still single. Ready to mingle. Okay. Salamat. Thank you. Thank you. Ayan, mga kapadyak, ito yung mga batang nagbabag sa mga malalakas, mga mamaw. Saka yun, barkada ni Mark. Ano pangalan mo iyo? John Paolo po. John Paulo. Ikaw iyo, ano pangalan mo? Andre po. Andre, wala ka ba sa shoutout? Junior yan. Shoutout po Team Paula. Okay, ikaw. Shoutout sa Recta Harurot. Taga saan kayo? Taga dito lang po sa Kings Point. Okay, taga. So barkada niyo si Mark. Opo. Okay, so very good. So dito na kayo umiikot ngayon? Opo. Di ba po pwede lumayo eh? Oo, tama. Dito na lang muna. Ayan. So ayan, isa sa mga siklista. Thunder. Ayan. kami sa mga Lolo Thunder. O yung mga Thunders daw, ayan. Hindi ako kasama ron ha, sila lang. Ayan, so maraming salamat tayo. Oo, salamat din po.